ba? Baka naman doon sa kabila. Hindi, yun. Yun yung kasali, oh. Nang maliliit lang talaga chocolate is na. Tapos, Natanong tayo sa entrance. Entrance. ayan Dani. Paglakad na tayo. As! Hello guys, ayan, papunta kami ngayon sa mini chocolate hills dito sa Umingan, Pangasinan. Lakad-lakad muna. Hala, may aso. Wait lang, alin na kayo? Alin na. Una na sila. Huwag sana tayong kagatin ng aso. Alin na kayo? Ayan guys, nilalakad na namin papuntang mini chocolate hills. Yung sasakyan na iniwan na kami. May bike. At sana wag umulan kasi makulimlim. Hello! Carl, huwag kang tatakbo. Carl. Hi. Ay. Grabe yung hirap. Oo nga, ela. Wrong timing ang pagpunta natin. Maambon na. Bilisan mo dyan, bando. Baka biglang umano yan. Hello guys. We're here. Andito na kami sa mini chocolate hills. Ayan. At umuulan na. Grabe. Sana may masilungan. Grabe. Ay, nagkitpay ko mag-picture doon sa heart. Ayan. Ayan. May
nagde-date. Lakas ng gas. Hindi ka tuwag pakasuti na. Kagawan. Hello, Ian! Gusto mo na ako mag-pictures kita. Grabe, umaambon at mga batang pasaway. Grabe guys, umaambon pa rin. Madulas yung daan.
hindi pala dyan. Oh, no. Oh, gusto niya? Tayo nag-land. No. Pero maambon naman kasi. Isang oras daw dyan. Magkano sang oras? Pwedeng bumaba dyan at sa papicture lang. Hanggang saan yan iikutan? Hanggang saan kanya ipapasyal? Hanggang dyan lang. 200 daw. Ilang ano? Ilang tao? That's kind of sus. Tara, ilang tao? Paano kayo doon? Hanggang doon ah. Kaya nga ilang tao yung 200? Ha? Then we would be lost for 30. Then we would be lost for 31 days. Ilang tao? Chill. I want to chill. Chill ako. Kumusta naman yung panisdaan mo, madam? Nagahibahuli. Anong Erila? Don Carl. Madam Erin lang. Si Mayor Do. Ayan, si Princess. Oh, siya parang social princess. Ba't ko na lawa atin niya kuya na. Ang gala lang kita niya aw. Dalawa. Ngayon, tayo maala ano. 15 ka pa siya yata. Oh. Natin ngayon lang tayo tayo na 20 ah. Ayun. Ilang oras tayo maglilibot? Isa, oras. 1 hour. 1 hour tagay namin. Oh. Ay, chill. Ay, chill sana. Ay, Erila, baka mahulog ka dyan ah. Sakto pa oh. Sakto pa sa damit ko. No, naka-relax ka nun. Chill. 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 Oh my God. On. Halika. We're moving. Oh, crap. Gumagalaw pala tayo. Di ma may ano kayo nga may agsukat ni Kastine ano ko ah. Maabot na may sa tawon. Kala ko. Kaya na. Maabot na may sa tawon. Uy, what? Please! 2 years naman natin. 2 years ka na. Ay, oh. Maambon Carl, maambon. Nagkaroon. Dahil pa, dahil kay medyo pan. Sok-sok-sok tamli. Why are you scared? You not even go over there. Well, you're my best friend. Even though you are not going over there, I am. I'm scared for you. Why are you scared for me? Because you're my best friend. Busy. Ay, galing ah. Uy, galing. Uy, galing. Sige, mag-English la, English. I want to go over here. Oh!